Eto na ang SPG as in Super Pasko Ganern. Special shout out program ni DJ Rakitera ngayong holiday season. Alam namin matitindi ang inyong pangangailangan sa pagpapapansin sa inyong crush o kung sino man sa inyong buhay. Kaya naman, pakinggan na natin ang special shout out ng ating kabisyo na si Dan sa kabilang linya. Hello, magandang gabi. Hello po, magandang gabi po. Dan. Hello po, magandang gabi po. Dan, masaya ka ba na tumawag ka ngayon? Yes, po. Of course, masaya po ako. Parang hindi ka masaya. Sige nga, sabihin mo nga, salamat, Rakitera! Nagpuputol-putol po kasi yung line. Ano po? Ay, napuputol-putol ako. Sige, sabihin mo nga, salamat, Rakitera. Salamat, Rakitera. Wala na bang mas naisasaya yan? Salamat, Rakitera. Yan po ang tinatawag na nonchalant. O, sige na, Dan. I-shoutout mo na kung sinong gusto mo i-shoutout. Hi, shout out sa aking greatest love na hindi na po nagpaparang charot. And of course, shout out po para sa aming mga kababayan dito sa bayan ng Bateros. And Happy New Year and advance happy birthday sa akin. Binati yung sarili. Ayun po. Himay-himayin natin yung mga sinoutout mo, ah. Sige po. Binati mo, sinoutout mo, yung greatest love mo na hindi mo nakasama ngayon. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Sige, opo. Kung po pwede lang, no, hindi naman ako nangihimasok, no, pero parang gano'n na nga, ano yung dahilan kung bakit di mo na siya kasama ngayon? Siguro kasi mas, hindi niya ako pinili. Ganun. Charot. Kasi nagsasalabi ka ng charot. Siyempre, hindi lang niya talaga tayo priority. Ganun. Ilang years kayo together? Nako, wala pa pong mag-iisang taon pa lang sana sa February 14. May sumpa yata talaga yung mga jumujowa ng Feb 14 eh. Yun nga po eh. Ano ba yan? Okay, sige. Pero ngayon may dinidate ka? May nililigawan ka? So far wala po. Siguro mas more on focus tayo na hanapin yung sarili natin kasi pinost natin sa kanya before. Sa kanya lahat eh. Talaga? Hindi mo pa nahanap yung sarili mo? Nandiyan ka lang naman sa Pateros? Yun nga eh. Sabi ko na ba yun? Nawawala pa rin po. Joke. Nawawala ka pa rin. Okay, sige. Siyempre, iba yung, alam mo yun, yung nakasanayan ko na lagi mo siyang kausap or lumalabas kami ka na. Nakasanayan mo naman pala. Hindi mo naman pala love. Ito pa. Sinoutout mo kanina. Yung mga friendship mo sa Pateros, tama ba ako ng pagkaintindi? Tama po. Yes po. Ba't sino ba mga kaibigan mo dyan? Ayan, mga kaibigan ko po, si Jiki, si Ceci. Siyempre yung mga relatives din natin. Mga kaibigan ko na, of course, ano ba yan, narupok-rupok mo kasi. Sila yung, alam niyo po, sila po yung nakakausap ko during this time na nagdaan tayo sa mga. May tanong ako sa'yo ah. Sige po. Marupok ka sa lalaki o sa babae? Kasi siya ako kasi I treat myself as a man. Pero kasi siya, tomboy po siya. Ay, tama ba yung word ko? Ganun. So siya, gusto niya babae? Opo, yes. Pero okay lang sa'yo yun? Siyempre hindi. Pero kasi yung may nakasama niya ngayon, trans. Yes. Ba't may balita ka pa sa kanya? Nakukwento niya po kasi yan. Kasi, paano ba ito? 7 years na kasi sila. Wait. Parang naging top secret na to bigla. Ganun nga po. Nakakaloka ka. So meaning, may karelasyon siya na 7 years, tapos greatest love mo siya, pumasok ka lang sa buhay niya, on the side ka lang? Ganun ba yung gusto mong sabihin? Tama? Masakit man po, pero yes po.
So, meaning ikaw yung side boy. Hindi ka side chick. Sidegar na lang. Opo. Oh, so nagkakausap pa rin kayo. Alam ba ng trans niyang karelasyon na existing ka? Parang nung mga very last bago mag-Burman, parang nakakutob na po yung ano na minsan late na siya umuwi or minsan di siya umuwi. Tapos, tawag dito, yun nga, lagi siya may kausap sa phone. Ganon. Kayo magkasama ka nung time na yun na hindi siya nauuwi? Opo. Di sa bahay. Or lumalabas po kami. Anong ginagawa ninyo sa bahay? Nagja-jackstone kayo? Yung ano ba? Paano ba? Yung ano po? Ping pong? Love. Love ano? Radio? Love radio. Love radio. Nagla-love radio kayo? Opo. Oh. Masaya ka naman? Masaya kasi ganun pala yung feeling ng gawa ng Diyos. May pagawa-gawa ka pa ng Diyos! Kakaloka ka. Yung pala bakit siya ba yung una? Opo. Yes po. Kaya pala. Hindi mo makalimutan kasi siya yung pinakauna sa lahat. Tinuruan ka? Napanood ko lang po. Paano napanood mo? Ang tanong ko, tinuruan ka ba niya? Paano tinuruan po yung sa ginawa po ba namin? Hindi, sa ginawa ko. Hindi. Napapanood ko lang po sa mga social media, gano'n. Oo, sa social media ba talaga o sa sites? May sa sites din po, of course. Yung may blurred o wala? Yung wala po. Yung may color yellow and black? May color yellow and black. Minsan kasi parang nasa, ano lang siya nasa short videos lang ng ex ba yun? Nagsabi ka pa talaga. Tindi mo Sorry na. Hindi, sige, okay lang. Pinapatawad na kita. Anyway. Sige na. Maraming salamat sa pagtawag mo. Alam ko nabitin kami lahat dun sa call mo, pero ganun talaga ang buhay. Minsan talaga mabibitin ka. Parang ikaw, diba? Kala mo yun na, pero hindi pa pala. Diba? Yun nga po sayang, birthday pa naman ako, malungkot, pero that's life. Talaga malungkot ka. Nakausap mo ko, kaya masaya ka na dapat. Masaya na po ako kasi kabatiin niyo po ako sa December 31. Wow, may demand pa. Nasaan yung lagay? Oy, happy birthday sa December 31. Sana iputok mo ang luces o ang plapla. Charot, Darot. Anyway, maraming salamat. This has been yours truly, DJ Rocketera sa 90.7 Love Radio. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!